Let's just uh, go ahead and proceed to the word no ngayong hapon na ito dahil naniniwala pa ako na talaga namang uh, may expectation sa ating mga puso. Amen. Meron tayong expectation na meron tayong matatanggap sa presensya ng Panginoon dahil you know you are here by faith believing na hindi lamang dahil linggo pero naniniwala ako na nandito ka dahil alam mo na merong gagawin ang Panginoon sa buhay mo at ikaw ay handa. Amen, kapatid? Ikaw ay handa para tumanggap sa Kanya. Di po ba napakaganda na tayo ay, alam mo'y nagpupuri sa Diyos at binibigay natin ang ating puso, ang ating lahat-lahat sa pagpuri sa Kanya at nandyan siya, nandito siya sa ating kalagitnaan. He is, you know, He is pleased when we worship Him. At sabi nga ng salita ng Panginoon na He dwells. He dwells, kapatid, He dwells in the praises of His people. Yeah? Aren't you glad ng Panginoon hindi lang tayo binibisita, but that He dwells in our places? Yes, 3pm? Amen, amen. Praise God. So ngayong hapon po na ito, akin pong ibabahagi ang salita ng ating Panginoon. And once again, ito ay isang napakagandang pribilehiyo na binibigay po sa amin every time we stand here. And so we do not take this lightly. Praise God. Alam nyo, last week, uh, mensahe po ni Brother Kiko. Ilan po sa inyong nandito last week? Grabe napaka-powerful. Uh, alam niyo ang mga gifts na dinadala ng Panginoon sa church na ito. Kung nakapag-attend po kayo last week ng uh, English services, si Pastor Ankit po no? grabe po yung mensahe na, na kanya'ng binigay at syempre nung 3 PM si Brother uh, si Pastor Ankit po sa, sa English service sa si Brother Kiko naman sa panghapon at uh, uh, talaga naman na mahal na mahal tayo ng Diyos, Church. Dahil nais talaga niya na kumpleto yung ating tinatanggap sa kanya, yung inihahain niya sa atin. And so every time we come here, I encourage you po na talaga namang you make, you make the best of the time na inyong pagdalo dito. Praise God! Kung hindi man natin dala yung ating physical Bibles, ay meron naman tayong electronic Bibles. Yes? Na yun po yung ginagamit din po natin. So, last week, si Brother Kiko, he talked about uh, the power of recognition. At sinabi niya, pinaalala niya sa atin na uh, kung saan uh, kasama natin ang Diyos, anuman ang dinadaanan natin. Huwag po nating hayaan na maging cliche po yan. Alam mo yon Na naririnig natin parati, ah, oo, narinig ko na yan. Yan po ay isang katotohanan. Sabihin mo nga sa katabi mo, kasama mo ang Diyos. Sabihin mo doon sa isang katabi mo, kailanman hindi Kanya iiwan. Yeah, kailanman hindi tayo iiwan. His, his presence is not just with us, but that He is in us. Amen? And that He surrounds us, and not just that, He is also for us. Grabe, ang galing noon. No, and so, ngayong hapong ito naman, allow me to just, uh, uh I, I, think I'm, I'm also gonna continue in the thread. Ang title naman po ng ating mensahe ngayon ay Si Jesus at Ang Bagyo. Okay? Paano naman yun? Nung, nung aking pinagbubulay-bulayin yung title, natawa ako, sabi ko, parang alamat. <laughs> si Jesus at ang bagyo. Parang ang alamat ni Jesus at ang bagyo. Hindi po, hindi po. Okay, alright. Ano lang. Gising-gising lang tayo. Gising po ba ang 3 p.m. service? Amen. Alright. Mark chapter 4, starting in verse 35. Sabi po niya dito, Kinagabihay, sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo. Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus, upang tumawid ng lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila. Habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo, kaya't ang bangkang sinasakyan nila ay hinampas ng malalaking alon at ito'y halos mapununa ng tubig. Na-imagine niyo po ba yung nangyayari dito sa kwentong ito? Okay, tutuloy po natin. Si Jesus ay, ano pong kanyang ginagawa? Natutulog noon sa may hulihan ng bangka. Yan. Nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, Guru, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami? Yan. Bumangon si Jesus at iniutos sa hangin, Tigil! At sinabi sa alon, Tumahimik ka! Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Pagkatapos, sinabi niya sa mga alagad, Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya? Natakot sila. <laughs> Look at Kasi sabi lang ni Jesus, huwag matakot. Tapos anong response? Natakot sila. Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, anong klasing tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa iniuutos niya. Grabe, no? Okay? I mean, alam nyo, dito po sa buong chapter ng um, Mark chapter 4, makikita po natin doon sa mga unang verses na kung saan si Jesus po ay nagturo sa kanyang mga sa, sa mga tao na sumusunod sa kanya. At yung mga pagtuturo po na kanyang ginawa ay sa pamamagitan po ng mga parables. At napakaganda ng mga tinuro niya sa mga sa mga tao. Bagkus when it comes to his disciples, inexplain po niya kung ano yung ibig sabihin ng mga parables na yan. In other words, My expectation si Jesus sa kanyang mga disciples na nagkaroon sila ng kaunawaan patungkol sa kanyang salita. Amen? Kasi nga, hindi lamang kwento yung narinig nila. Meron pong mas malalim na kahulugan yon. Now, I'm saying this because as a church, kailangan maintindihan natin na sa ating pong pakikinig sa salita ng Panginoon, ang Panginoon po ay nagbibigay sa atin ng kaunawaan. At yan po ay galing sa banal na Espiritu, yes? Na siyang nasa atin. Alam niyo, ang salita ng Panginoon po ay hindi po ito mahirap na intindihin. Yes po. Okay? Ang desire po talaga niya, kaya niya binigay ang kanyang salita sa atin, ay para ito po ay ating namnamin at ipamuhay. Na hindi po ito mahirap intindihin. Binigyan din po niya, kung kaya't nasa atin ang banal na spirito, kasi it is the Holy Spirit who is called our teacher. Yes? and He teaches us all things. Kung kaya't kapatid, kung ikaw po ay nagbabasa ng salita ng Panginoon at maaaring meron kang question, pwede ka palang lumapit sa Panginoon sa banal na spirito at sabihin mo, banal na spirito, ano yung gusto mong makita ko dito? Amen? And so in this passage, si, si Jesus dahil tinuruan niya yung kanyang mga mga alagad at inexplain niya yung mga meaning ng mga parables niya, meron siyang expectation na ang kanilang pananampalataya ay nandun na sa level na kung saan, we gets na nila. Tama? Kaya nga nung sinabi ni Jesus na, ano ba? Hanggang ngayon ba wala pa din kayong pananampalataya? Anong ibig yung sabihin doon? Itinuro ko na sa inyo ang salita. Narinig nyo na ang katotohanan. Hanggang ngayon wala pa rin ba kayong pananampalataya? Ano ang sabi ng salita ng Panginoon? Faith comes by hearing and healing by the Word of God. In other words, church, kung tayo ay pinapakinggan natin ang salita ng Panginoon at hindi pa din tayo nagkakaroon ng pananampalataya, oops, hmm, it's time for us to just keep reflecting. Amen? Kung nasaan tayo. But I believe in this house, in this church, tayong lahat ay nakikinig sa salita ng Panginoon kung kaya't ang ating pananampalataya ay lumalago sa Kanya. Amen? Amen. And so, going back to the story, ito to nangyari na kung saan. You know? sinabi ni Jesus sa kanila sa una pa lang, anong sinabi niya? Tumawid tayo sa ibayo. Okay, meron ng salita ang Diyos na binigay niya sa kanyang mga disipulo. Pero in the midst of that, habang sila'y papunta, na-challenge po yung salita na binigay ng Panginoon sa kanila. At ano po yung naging response nila? Sila po ay natakot. Bakit? Dahil nagkaroon ng bagyo, nagkaroon ng unos. At anong ginawa nila? Ginising nila si Jesus kasi natatakot sila. Hindi nyo ba napapansin ang sabi nila kay Jesus? Hindi, hindi ka ba, sabi niya po dito, basahin po natin, no? Guru, bali, bali, wala ba sa inyo kung mapapahamak kami? O, di ba? Kiinisip nila yung kanilang sarili. Parang sinabi nila na natakot sila na involve si Jesus. In other words, nila sinabi na, bali wala ba sa inyo na mapapahamak tayo kasi alam nila na ang Panginoon kayang-kaya niya nakalimutan nila na kasama nila si Jesus. Na kung si Jesus hindi siya mapapahamak dahil nandun siya sa boat, eh hindi rin sila mapapahamak. Right? And so, uh, ako lang po, nung ako'y pinagbubulay-bulayan ko itong mensaheng ito, sabi ko, naku, ilang beses ko nang binasa, narinig, and all of that. Pero every time, every time po na tinitingnan ko ito, sabi ko, grabe Lord, ang dami mo pa din pong tinuturo po sa amin. All right? okay, so ito po, Tatlong punto po, katotohanan na nais ko po na makita po natin. No? But una po, no, sa, sa number one po, dumarating ang bagyo sa buhay. Tama? Dumarating po ang bagyo sa buhay. So, in other words, hindi po tayo dapat magulat kung tayo po ay dadaan sa isang bagyo. Physical man yan, or you know, in the natural or maybe in the spirit realm. Sabi nga ni Pastor Paul Chase this morning, ang Philippines, naku, nararanasan na po lahat ng mga klase ng mga disasters. Okay? Alam po natin na may mga typhoons here and there. Of course, we pray, but then again, aware tayo na ang mga bagyo po ay dumarating sa ating nation, right? But ganun din po sa buhay natin. Dumadaan po tayo sa bagyo. Sabi nga niya sa John 16.33, sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Parati natin itong naririnig. This is a fact na kung saan tayo pa'y pa makakaranas tayo ng mga challenges sa buhay. Pero napakaganda po na binigay na hope ng Diyos sa atin dito dahil sabi niya, okay, um, huwag kayo, tibayan ninyo, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob. Bakit? dahil napagtagumpayan na daw niya ang sanlibutan. Kilala mo ba kung sino ang kasama mo? Do you know who is in the boat with you? Siya ang Panginoong Jesus na napagtagumpayan niya ang mundong ito. Amen? So that kung ano man ang iyong dinaraanan ngayon or daraanan in the future, okay, be assured of this. Kasama mo siya. Safe ka. Amen, church? Amen? Ano yung basihan natin? sinabi niya sa kanyang salita. Amen. So yun po, baon-baon po natin parati yan, ha? Okay, lagay po natin sa ating mga puso. So even if the first point na gusto kong i-share sa inyo is this, na dumarating ang bagyo sa buhay, this is not something that we should be afraid of. Sabi nga, you know, ang bagyo ay hindi dapat, ang bagyo, unos, or problema sa buhay ay hindi dapat iniiwasan. Bagkus ito ay dapat pinaghahandaan. Gusto ko pong sabihin, no? Ulit, ulitin ko. Nang mga bagyo ang mga problema, hindi dapat iniiwasan. Bagkus ito ay dapat pinaghahandaan. At bilang anak ng Diyos, ano po yung, yung number one tool na binigay niya sa atin upang tayo po ay handa na harapin ang bawat bagyo sa buhay natin? Binigay niya ang kanyang salita. Yes, binigay niya ang kanyang salita. Kung kaya tayo ay narito ngayon, Every Sunday, nakikinig sa kanyang mga salita. But then again, church, huwag niyo pong hayaan na linggo lang natin pakinggan ang kanyang salita. Bakit? Dahil araw-araw. Araw-araw, pwede din po nating pagbulay-bulayan ang salita ng Panginoon. Come on now. Amen? Yes? Come on, church. Alam niyo, ang desire po natin as, as a church is that master yung ating hunger sa salita ng Panginoon. Yung bang as new life, maging excited tayo sa salita ng Panginoon. Kasi ito yung pinaka-purpose kung bakit binigay niya ito sa atin. Para ating namnamin ang kanyang salita. Dahil ito yung solusyon sa bawat challenge na hinaharap natin. Yes? At kung maaaring, siguro sa panahon na ito, hindi ka challenge. Okay lang, everything's doing well with your life. That's good. Pero even so, may mas maganda pang Uh, may, may, mas maganda pang bagay na inihahanda ang Diyos para sa'yo. In other words, if you, if you are experiencing good things right now, praise God for that, but better things are yet to come. Yes? So lahat tayo, saan mang level, whatever area, or ano mang level tayo, kung saan man tayo ngayon, lahat tayo kailangan natin ang salita ng Panginoong Diyos. Praise God. Okay? So, again, I want to say this. Ang mga hamon or dagok sa buhay ay pinaghahandaan at hindi iniiwasan. At bilang anak ng Diyos, ang paghahanda natin ay puno ng pananampalataya at tiwala sa Kanya. Hindi ng takot at pangamba. Yan ang isang dahilan kung bakit binigay ng Diyos ang kanyang salita upang tayo ay humarap sa buhay na handa at punong-puno ng tapang. Yes? Binigay niya ang kanyang salita upang tayo ay magtiwala sa kanya at magkaroon ng pag-asa. Yes? Pag-asa that if things are, are difficult at this time you know what meron tayong pag-asa that things will be better yes bakit tayo nagkakaroon ng mga uh, prayer requests why are we encouraging people na sige ano yung prayer request mo sige isulat mo yan because we are believing that with every prayer request there is an answer amen there is a praise report waiting yun yung attitude natin kung kaya't, alam mo, hindi natin tina, basta-basta tinatanggap na kung meron kang pinagdadaan ng kapatid, yung attitude natin ay hindi ganito. Ganyan talaga ang buhay, tanggapin mo na. Oh no, ha, we know the Word of God. Amen? Alam natin na sa bawat challenge na ating hinaharap, may salita ang Panginoon, may solusyon ang Diyos. Hallelujah. Praise God. Sabi po niya sa Romans chapter 8, verse 35 to 39, Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang, kugulu, ang kaguluhan kaya? Ang kapighatian, pag-uusig, pagkagutom, kahirapan, panganib o kamatayan? Ayon sa nasusulat, dahil po sa inyo'y buong araw kaming pinapatay, turing nila sa amin ay mga tupang pangkatay. Hindi, sa lahat ng mga ito, tayo'y siguradong magtatagumpay sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin. Sapagkat natitiyak kong walang mapag, makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig. Ulitin ko po, natitiyak kong walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Tiyak po ba tayo doon? Amen. Kahit ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan o mga kapangyarihan, ang kasalukuyan o ang hinaharap, ang kataasan, ang kalaliman o alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ano ang nasabi po nitong message na ito sa atin? May mga bagyo sa buhay. Huwag na tayong magulat dyan, as I mentioned earlier. May kaguluhan, may kapighatian, pag-uusig, pagkagutom, kahirapan. Tama po ba? Nakikita po ba natin yan sa ating kapaligiran? May panganib, may kamatayan. Meron po yung mga yan. Ngunit, meron din tayong Kristo Jesus na nagmamahal sa atin. At nagbigay ng halimbawa kung paano natin dapat pagtagumpayan ang mga kapighatian sa buhay. Yun yun eh. Amen? Kaya ngayong binasa natin na yes, nothing can separate us from the love of God. Na kung saan yung mensahe ni Brother Kiko na magkaroon tayo ng recognition, alamin mo at kilalanin mo kung sino yung kasama mo. Hindi basta-basta. Hindi mo lang siya backer, kasama mo siya. Right? kung kaya't whatever it is that you face in life, you can face it with great confidence knowing na, wow, grabe Lord. Matindi. Matindi itong ginagawa mo sa buhay ko. So, church, you know, I, believe that um, even during these times na kung saan, okay, ito yung ano, ito yung ko in the spirit here in new life. You know, you don't have to go through a difficult situation para maramdaman mo o di kayo maipamuhay mo ang salita ng Diyos para sa iyo. Huwag nating hayaan o huwag nating antayin na tayo ay daraan sa isang bagyo. Just like itong nangyari sa mga disciples, that's something that happened in the physical. Ngayon pa lang nakalmado, for those of you nakalmado ang inyong nararanasan, na walang bagyo, ipamuhay mo na ang salita ng Panginoon dahil kailangan mo yan. Amen? Dahil when challenges will come, dahil nakasanayan mo na na ang salita ng Panginoon ang iyong pundasyon, whatever challenge that may come your way, nakaredy ka na naharapin ang mga iyan. Amen? At sigurado ka na na may victory sa Kanya. Kung kaya't eto yung ating ginagawa, patuloy tayo, patuloy nating sinisiyasat ang kanyang salita, patuloy nating Ninanamnam. Amen. Patuloy tayong nag enjoy sa kanyang presensya. Ilan sa atin dito pag tuwing tayo nagbubunta sa church, we enjoy His presence. <laughs> It's not boring to be in church. Hindi yung, oh, Sunday na naman, magsaservice na naman ako. Hindi. Pero meron tayong excitement na yes. No? Yung mga parents dito, alam mo yun, ire-ready mo yung mga anak mo. Come on, ng anak. Let's go to church. Yes? Dahil alam natin na ito, ito yung time na ito, talaga namang binigay natin na tayo ay makikipag isa sa presensya ng Panginoon at meron tayong community worship and that's really a good thing. Amen. Alright, so again, wala tayong dapat katakutan. Ang mga bagyuman na harapin natin, tayo ay nakahanda at hindi natin ito kailangang iwasan. Pangalawa, si Jesus ang ating halimbawa kung paano natin i-deal ang mga bagyo sa buhay natin. Kung paano natin harapin ang mga bagyo sa buhay natin. Gusto kong gamitin ang example nitong kwentong ito na kung saan. Okay? Kailangan maintindihan natin na ang pagparito ni Jesus sa mundong ito as a man is so that He will show to us an example. Sabi niyo nga po, example. Kasi kung siya ay Diyos na sinasabi lamang sa atin kung ano yung na dapat nating gawin, maaaring sabi ng tao na, hmm, sinasabi mo lang eh, madali lang kasi Diyos ka eh. Pero kaiba talaga ang ating Panginoong Diyos. Hindi lang niya sinasabi. Okay? Ipinamuhay pa niya. Namuhay siya dito para tayo ay magkaroon ng example. Example to follow para we can live a victorious life. Just like how He lived it out. Amen? So ano yung naging example ni Jesus dito? Nung sinabi niya that they are going to the other side, alam na niya na-establish na yung salita niya. Na kung ano yung sinabi niya that's it mangyayari. Okay, ang tanong mga kapatid, ikaw ba merong ka kabang salita ng Diyos sa buhay mo? Na dahil alam mo na galing sa Panginoon eh alam mo na yun na yun. Na kung sinabi ng Diyos ay walang magbabago doon. Amen. Amen. Yun yung purpose ng salita ng Diyos dahil ang Panginoon hindi pa iba-iba ang kanyang isip. Yeah? He does not he is not he does not change his mind. Kung sinabi niya gagawin niya, naniniwala ba tayo doon? Kung sinabi niya sa kanyang salita, by the stripes, by, by his stripes you have been healed, that, that, means to say that healing belongs to us. Amen. Okay? That uh, our needs are, are met because of his riches and glorious, you know, his glorious riches. Lahat ng pangangailangan natin ay talaga naman na meron ng solusyon sa Panginoon. Amen? That my God will supply all of, of my needs according according to His riches, not according to our riches. Yes, sinabi niya, gagawin niya. So ang tanong, ano yung salita na pinangahawakan mo? Na kung saan sinabi ng Panginoon sa'yo, let's go to the other side. Kapatid, merong other side. Oy, kung nasaan ka man ngayon, I am telling you, there is another side. If you are in luck right now, what's the other side of luck? Abundance. If you are in the place of sickness and and disease, ano sa tingin mo yung other side ng sickness? Healing. Come on, come on. Kung kung nandito ka sa punto na kung saan na-challenge ang relationship mo at merong you know hindi pagkakaunawaan sa yung pamilya, anong other side niyan? Restoration. Amen. Now, if you are in this place, say for example, you're in a place where things are okay. Ano ang other side ng okay? Better. Amen if, if you're in this place and God is prospering you and you are like, wow, thank God for this prosperity. Meron pa bang other side ng prosperity? Ano yon? That you will become very prosperous. ba diba sabi ng Bible? Okay? That you will prosper until you will become very prosperous. So there's always another side. So what I'm saying is, hindi tayo dapat makontento kung saan tayo ngayon. Yes? Dahil sinasabi ng Diyos, tara na, punta tayo sa ibayo. At dahil sinabi niya yan, gagawin niya. Amen. Naniniwala ba tayo doon? Pag sinabi niya, gagawin niya. Amen. So yun ang kanyang, ano yung kanyang halimbawa. Dahil silambit niya, he was confident na mangyayari ito. Kung kaya't nag siya kung kaya't natulog siya. Kasi alam niya na mangyayari yun eh. Amen? Ilan sa atin dito, grabe tayong magpagal. <laughs> Wala pong masama sa pagpapagal. In fact, hard work is important. Kailangan natin yan. Pero kung yung pagpapagal natin ay punong-puno ng pag-aalala, ay hindi po galing sa Diyos yan. Ang nais ng Panginoon sa atin is that pag tinanggap natin ang kanyang salita at naniwala tayo doon at pinanghawakan natin yan, let us rest believing that it shall be done. Amen? God will grant you the wisdom, karunungan na kailangan mo, pinapakita niya sa'yo kung anong dapat mong gawin, but there is a time for you to rest and know. Amen? You're going to the other side. Sinabi niya yan, gagawin niya. Amen? Hindi mo kailangan magpagal. Hindi ka kailangan, kung merong unos at bagyo, hindi ka kailangan mangamba sa iyong puso. Because you trust and believe that He will do it. Okay? So, I was, again, I was meditating. Anong ginawa ng mga disipulo, disipulo kay Jesus? Ginising nila si Jesus dahil takot na takot silang mapahamak sila. And then, it dawned on me, and I want to share this with you. Ito yung, feeling ko ito yung sinasabi ng Panginoon sa akin na sabihin ko sa inyo. Kapatid, hindi mo na kailangang gisingin ang Diyos para patahimikin niya ang unos at bagyo sa harapan mo. Si Jesus ang iyong halimbawa. Anong ginawa ni Jesus nung nagkaroon ng bagyo? Anong ginawa niya? Bumangon siya at anong sinabi niya? Tumahimik ka. Sabi, gusto, gusto ko yung Tagalog. Tumahimik ka. Sabi niya sa ano, sa, sa bagyo. Tingnan natin ulit yon. Okay. Pakilagay nga yung verse na ito sa doon sa kung sabi ni Jesus, tigil at sa alon. Bumangon si Jesus at iniutos sa, hangin, tigil. At sinabi niya sa alon, tumahimik ka. O, di ba? Grabe, inutusan niya. Okay? Inutusan niya yung hangin at yung, yung alon, tumigil ka, tumahimik ka. Alam mo, ito yung halimbawa na pinapakita ng Panginoon sa atin. Ilan sa atin dito na kung saan merong bagyo sa buhay natin? Now, I'm not, hindi ko po ano, hindi ko po, don't get me wrong, hindi ko po minamaliit yung mga challenges na piniface natin. Ako man po, may mga times na kung may challenge, syempre, natural, tao tayo, umiiyak tayo, di ba? Pero kapatid, pagkatapos mong umiyak at naramdaman mo yung, Lord, ang hirap nito, nais ng Diyos na bumangon ka, pinapaalala niya sa'yo na ikaw mismo pwede mong sabihin, sambitin ng iyong bibig jaan sa bagyong hinaharap mo. Tama na. Tumigil ka. Manahimik ka. Enough is enough. Amen? Peace, be still. That's it. Come on, church. Okay? Now, hindi po natin to sinasabi sa isa't isa, ha? <laughs> hindi na. Kasi, yung katabi mo, hindi yan yung bagyo mo, eh. I'm I'm talking about yung bagyo at unos sa buhay ninyo. Kung kayong dalawa mag-asawa, sabihin yung dalawa yan sa unos at bagyo. Amen? Not to each other. Sabihin mo sa bagyo, tama na, sakit at karamdaman. How many of you are sick and tired of sickness? You have to be sick and tired of sickness to tell the sickness, that's it. Enough. Kung mer meron dito, you're a parent and I feel like yung anak mo, you know, on and off fever. You know and all of that it's time for you to to stand up and say you know what that's it enough of this sickness and this is I break your power right now tumigil ka tumahimik ka tama na in Jesus name amen you've got to be sick and tired of that you've got to be sick and tired of of uh, of poverty yung bang may cycle of luck and defeat you've got to come to a point where you face that that bagyo sa buhay mo sabihin mo alam mo ikaw na kakakulangan, ha? Hindi ka karapat dapat sa buhay ko, tama na. Tigilan mo na to enough in Jesus' name. Amen? You've got to be sick and tired of it and declare the Word of God over it. Of course, there are other things that God will give you na solution kung anong pwede mong gawin. Pero yun yung isang unang step mo eh. And that's what Jesus did. And so I am here to tell you na sinasabi ng Panginoon, Kapatid, hindi mo na kailangan gisingin si Jesus para siyang magpatahimik ng bagyo sa buhay mo. Ikaw ang dapat bumangon. Ikaw ang dapat gumising at sabihin mo sa bagyo at uno sa harapan mo, tama na, tumigil ka, manahimik ka, peace be still in Jesus' name. Amen. Amen. Come on. You know, if you're gonna look at the English version of this in the Amplified, meron ba tayo dun sa Amplified? Pakita nga natin yung verse po na yun. At natutuwa ako kasi naalala ko yung time na sinamahan ko po si Pastor Mylene sa, sa, Brunei. This was last month na kung saan nangusap po siya sa isang ladies conference. At na-mention po niya itong verse na ito. At hindi po ito na, nawala sa head ko. At alam niyo po yung version po niya sa Amplified. If you can flash Mark chapter 4, doon sa portion na sinabi ni Jesus, yung kinausap niya, sino, yung inutusan niya yung hangin. Na, na kung saan sabi actually niya dito, Thank you, Lord. Are you still here po? Amen. Okay, Mark 4.39. And he got up and sternly rebuked the wind and said to the sea, Hush! Be still, muzzled. And the wind died down as if it had grown weary. Parang nata napagod. Hapa na. Guys, pagod na yung sakit sa buhay mo. Patahimikin mo na. Ha? Okay? Look at this. And the wind died down. Yang, yang karamdaman na yan, yang lack na yan, pagod na. Pero ikaw, hindi ka pa din napapagod. Sige pa rin, the more pa din na in entertain mo, it's time for you to say enough na. Amen? And so look at that. Sabi niya, the wind died down as if it had grown weary and there was at once a great calm, a perfect peacefulness. And so, dito, yung sinabi ni, dito, ni Jesus dito na, hush, So, merong gesture na ginawa si Pastor Mylin doon sa conference. At sabi niya sa mga kababaihan, and which gagawin po natin ngayon. Actually, if you're gonna look at that, nung sinabi daw ni Jesus na hash, could it be nang ginawa ni Jesus lang, and which is to talk, kasi sabi niya hush. Okay, paano ka ba magpa Shh. Shh. Right? Okay. Filipino version. Paano yung Filipino version? Pero dapat may, may punong -puno ng pananampalataya. So gagawin natin yung, yung, yung gesture na yan. Ready ba kayo? Latay dito ha? Ano man yung hinaharap niyo yung, yung bagyo and all of that. Kailangan mag-practice kayo. If things are okay with you right now, well and good. Pero kailangan mag-practice tayo. There will come a time when you will have to say, shh, enough. Okay? So all of us in this place, ha, gagawin natin, shh, bala ka kung store. Hush, bala ka. Kung may, medyo may kaartehan, hush. Okay, or basta nasa iyo yan, ha? Okay, so bibila ako ng tatlo at lahat tayo by faith, okay? If you are facing a baggy right now, imagine that. If things are okay, mag ka. Dapat mag ka kasi darating yung time na yun, gagamitin mo yan. So are we all ready, church? Balcony, gising-gising tayo? Yes, lahat tayo dito, we're ready. Okay, bibila ako ng tatlo at lahat tayo gagawin natin yung gesture na yun. Why don't we all stand up? Come on, stand up. Come on. Okay, all good. Come on, let's go. All right, we are in the boat right now. We are in the boat right now, okay? At umahampas yung hangin at yung alon na okay, so medyo gumaganyan. Ganyan. Sige, come on guys. Gumagalaw, galaw tayo. Galaw, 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 galaw. At ito na, ha? Bibila ko ng tatlo. Lahat tayo, maghahash, ha? One, two, three. Shhh. Ah. Woo, naramdaman nyo ba yun? Minsan pa, minsan pa, minsan pa, okay. Ano mang bagyo yan, if it's in the area of finances and luck. Ito pa, one, two, three. Shhh. Hey, okay. Isa pa, sa area ng sickness, there are some of you right now, yung atake ng sickness sa inyong mga anak sa buhay niyo generational yan. Let's break it right now. One, two, three. Shh. In Jesus' name. Amen. amen, amen. Come on, come on. Come on, church. This is not just a, a gesture. This is an, something that you should carry in your heart dahil nasa salita ng Panginoon. Do you think na nandun lang si Jesus to sabi niya, hush, no. Okay? And so you have to do it as well. Amen. You can take your seats. Praise God. Sometimes, all you need to tell your storm is to hush. Tumahimik ka. Amen. Amen. So, ang Panginoon hindi natutulog. <laughs> During the time he was asleep, pero ngayon sa buhay mo, he is not asleep. He is always watching and waiting for you to perform His Word. Amen? Amen? And also for you to understand, okay, hindi na tayo pwedeng magtulog-tulugan. When we face situations in our lives, we've got to get up. We've got to act by faith. We've got to take our place. Amen? Okay, and we're not gonna allow the enemy to bully us around. Alam mo, the enemy is a bully. Bully yan eh. Okay? Sino ba dito mga magulang gusto nyo pag nabubuli yung anak ninyo? No way, right? No. So all the more when it comes to the enemy, let's not allow, let's not allow the enemy na ibuli tayo around. Okay? Alam mo ba ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo pagdating sa mga unos at bagyong iyong hinarap? May kaakibat na salita ang Diyos, gusto pong sabihin muli. May kaakibat na salita ang Diyos sa bawat bagyo na haharapin mo sa buhay mo. Alamin mo ito at panghawakan mo. Pag may bagyong haharapin, ang tanong mga kapatid, ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo? Siyasatin mo ang Kanyang salita. May solusyon doon. Amen? Saan galing ang instructions niya para sa atin? Galing sa Kanyang salita. Walang tinatago ang Diyos sa Kanyang salita. Makinig ka lang sa Kanya, kilalanin mo at alamin mo ang boses niya. Yun ang pakinggan mo at yun ang sundan mo. At may mga pagkakataon, church, na meron siyang ibibigay na specific instructions. Sa area po ng, ng lack, ito po, nasa kanyang salitin all over the Word of God when it comes to financial breakthrough. Ang solution po para sa financial breakthrough ay ang ating pagbibigay. Amen. Amen. Gustong-gusto ko po yung mensahe ni Pastor Paul kanina hindi hindi po natin pwedeng mag hindi po tayo pwedeng mag-expect ng harvest kung tayo po ay walang tinanim. He said this, let's learn from the rice farmers. Okay, in fact let's learn from the farmers. Wala kang makikitang farmer na biglang bumangon na lang during time of harvest, pumunta siya sa field niya at nag-expect siyang mag-harvest, eh yun naman pala hindi siya nagtanim. Hindi, alam niya yan. Alam niya na kung wala siyang tinanim, wala siyang? Inuulit ko, alam ng farmer na kung wala siyang tinanim, wala siyang? Aanihin. Ganon din po sa buhay natin bilang kristyano sa area ng ating finances. Kung kaya't yun ang tinuturo sa atin ng Panginoon. Kailangan nating magtanim. Ito ay susi para sa ating financial breakthrough. Yes? So yun yun, siya sa natin ang kanyang salita. Dahil lahat po ng solution nandyan po. Praise God. At lahat po niyan ay para sa ating ikabubuti. Yeah? Hindi po sa ating ikapapahamak bagko sa ating ikabubuti. Praise God. Now, some of us might be, might be saying, ito, isa pang meditation ko when I was, I was just thinking about this, about bagyo. Some might be saying, oh, pastor, hindi mo naman kasi alam kung ano yung bagyo na aking hinaharap. Alam niyo po, Uh, hindi man natin alam, kaming mga pastors, definitely we will not know and understand everything, no? Pero ang Panginoon na intindihan niya yan. Kagaya nga sa, sa, sa ating klima ngayon, di po ba meron silang tinatawag na climate change? Yes? At lahat ngayon kasalanan ng climate change, right? Okay, but this is what I was, I was meditating on this and this is what God told me. Yes, climates will, may and will change. But our God, He will never change. Yes? My climate change, but our God will never change. Hindi siya kailan ma, hindi, hindi siya nagugulat yon sa climate change na yan. He knows how to deal with these things. Why? Because when it comes to him, when it comes to his faithfulness, ang kanyang kabutihan, ang kanyang, uh, you know, yung, yung kanyang salita na kung saan yan ang tinatayuan mo, God will never change. He's always true to his words. Amen. At pangatlo po, ito nga yun, totoo ang Diyos sa kanyang salita makapangyarihan siya at ang kanyang salita. Again, pag sinabi ng Diyos na let's go over to the other side, then we will really go over to the other side. Sabi nga niya sa Numbers chapter 23 verse 19, mga bilang 23:19, ang Diyos ay hindi sinungaling na tulad ng tao. Wow, napaka straightforward, no? <laughs> ano mang sabihin niya ay kanyang gagawin. Kung mga man siya, ito'y kanyang tutuparin. Hallelujah. Walang bagyong pwedeng makahadlang sa pag over ni Jesus at kanyang mga disipulo. Pag sinabi niya, mangyayari ito. Alam niyo ba kung bakit kinailangan ni Jesus at ang kanyang mga disciples to cross over? You've got to understand this. Why do you need to cross over as well? Bakit kinakailangan mong mag-cross over at hindi ka pwedeng manatili kung nasaan ka ngayon? Why? Because there's a greater purpose. Merong nag-aantay sa other side sa pagkakataon na ito, our God is a God of timings. Alam ng Diyos na napaka-importante na mag-crossover sila sa ibayo. Bakit? Dahil merong nag-aantay na assignment para sa Panginoong Jesus. Ano po yung assignment na yun? Meron pong isang lalaki na, na talaga namang inopress at ng, ka, uh, ng, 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 ng demons for how many years? At kailangan itong lalaking ito na ma-set free. And so, nung nag over po si Jesus at kanyang mga disipulo, na-encounter po nila, basahin niyo po sa Mark chapter 5, at kung saan, this man who was demon-possessed, you know what? He got released because Jesus rebuked the demons. And dahil ang lalaking ito ay na-set free, hindi lang siya na-set free, pero kung titingnan ninyo yung mga sumunod na pangyayari sa buhay niya, ginamit siya ng Diyos para isang, you know, maging vessel ng pagbabago, hindi lang sa kanyang komunidad, pero sa isang lugar na tinatawag na Decapolis. Ang Decapolis po ibig sabihin ay sampung syudad. Isang tao na nagbigay ng pagbabago para sa sampung syudad. Yun yung kinakailangan nilang pumunta sa Ibayo. Kapatid, kailangan mong makarinig sa Panginoon at panghawakan mo ang salita niya sa buhay mo, you need to cross over. Bakit? Dahil meron kang assignment may nag-aantay sa'yo. Naniniwala ba kayo doon? You know, I, I love this word that we are receiving from God na kung saan pinapaalala ng Panginoong Diyos na ang nais niya sa atin ay yung kanyang partnership. Yung, he wants to partner with us. The reason why nandito tayo bilang church is because He wants to partner with us in the last days. Do you believe that? Okay? And this kind of partnership, you know, He can, pwede a personal level mo eh. Alam mo, kapatid, meron kang assignment, might be a neighbor or an office mate. And this week, I want you to be sensitive to the Holy Spirit. In fact, this is what I want you to pray, Lord, ngayong linggong ito, lead me to that person. Kung ano man yung assignment mo sa akin, Panginoon, you lead me to that person. I am telling you, God is gonna show you. Let me just give you a recent example. So, itong last, uh, last... Kakahapon lang po natapos ang Disrupt uh, Youth Camp. And originally I was not supposed to be in in Disrupt. Okay? Pero dahil na disrupt yung schedule ko, bigla akong napunta doon. Anyway, nanalangin ako sa Panginoon. Sabi ko, okay Lord, alam ko may assignment ako dito. Iba yung alam ko na assignment ko with my team, pero humingi ako sa Panginoon ng, God, I want to know, what else? Ano pa, bo, pa ba yung assignment mo para sa akin? And then God specifically instilled in my heart a person that I met doon sa clinic kasi we were manning the clinic. Now this girl, I found out na first time po niyang mag-attend ng, well, first time naman talaga yung disrupt ka, but what I'm saying is, first time niya to come to church and doon pa sa disrupt never been to fnl never been to new life the very first encounter niya is dun sa disrupt conference E eh, nagkasakit pa siya ay sabi ko hindi ako papayag hindi ako papayag na yun yung magiging encounter niya so binantayan ko talaga siya i prayed for her you know and then um, you know binantayan ko siya nung buong um, friday friday now friday night so minonitor ko yan until yesterday So again, Friday night, I was praying, Lord, what's your assignment for me? And pinaalala niya sa akin yung person na yun. At sabi niya, you minister my good news, my gospel, the gospel of salvation to her. And then, oh nga, sabi ko, for sure, she needs to really understand, you know, the difference, you know, of, of, of making Jesus as Lord and Savior for life. So I was saying, Lord, so paano ko ito gagawin? And then I said, ah, sige, hahanapin ko siya mamaya during breakfast. Lo and behold, because I had that unction, habang ako ay breakfast sa my clinic, paglingon ko, may lumapit na isang kabataan sa isa sa mga volunteers and it's that girl. Now take note, there's 270 campers. So lumapit yung girl, sabi ko, ito yung assignment ko, lumapit na. So what did I do? Agad-agad, iniwan ko yung breakfast ko, sabi ko, can I talk to you? So I set her aside for a few minutes, 10 minutes. I shared with her the love of Jesus. I explained to her about the difference of religion and relationship. I made her accept Jesus as Lord and Savior of her life. And she was like, thank you so much, Pastor. And I prayed with her and I was like, I was so happy because I know God sent me to disrupt for that one person. That was my assignment at that time. Kapatid, may assignment ang Diyos para sa atin. Amen? It starts with seeking Him, talking to Him. Okay? It's all over the word of God but at the same time when you talk to him he will give you specific instructions. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Ganyan katotoo ang Diyos sa atin. Amen. At alam mo kung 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 'yun yung mangyayari no, nagkakaroon ng excitement yung ano yung walk mo with him. Wow, totoo nga to. You know, nagkakaroon ka ng, galing Lord, sige pa, ano pa po yung assignments ko? Assignments. Okay? Ano pa? Kasi madami. Okay, kasi madami yan. So praise God. But you know, Wherever you're at, kung ano man 'yung 'yung level kung nasaan ka, believe me, wala pong Okay guys, this is the thing. Hindi dahil pastor ako, nagganoon ang Panginoon sa akin, bawat isa sa atin. Meron tayong nakalaan na purpose at assignment na galing sa Panginoon. Amen. Amen. Okay. So, again, okay, this is something that's really so real. And um, as as I I wind down and as I I end this, One of the reasons really kung bakit totoo itong mensaheng ito sa akin at kung bakit ito yung meditation ko during this week ay dahil nga po, last week po, exactly last Sunday, ang NL Compo ay nag-respond sa Bicol. Di po ba alam natin yung nangyaring bagyo, yung bagyong Christine, no? At um, syempre, dahil ang ating foundation, which is NLCOM, ay disaster relief uh, response and, you know, resource agency, natural lang po na dapat na handa tayo pag may mga ganong mga sakuna. Of course, ang unang paghahanda natin ay panalangin. No? But then again, because nagkaroon nga ng flooding sa Bicol, you know, we came together at, at, at nagkaroon kami ng plano, ano bing gagawin natin. At gusto ko rin pasalamatan po kayo dahil ilan po sa inyo ay talaga namang you reached out to us. May mga iba po sa inyo na may mga relatives sa, na, sa Naga sa Bicol at may mga nagbigay ng donations na kung saan you said meron po ba kayong gagawin na na operation for for a Naga and so you gave so thank God for your generosity amen amen and so we did this this operation po last week no at umalis po kami noong um, nung Saturday early morning papunta po ng, ng Naga now if kayo po ay nakita po ninyo yung news ay grabe po yung situation po sa sa Bicol at that time. Gusto ko magpakita ng pictures. Meron po akong una yung, can we show the first uh, first picture please? Okay, so ito po yung sitwasyon nung kami po ay pumunta sa, sa Naga. Okay, ito pong nasa gitna, hindi po sa atin yung picture na yan. nag lang po natin sa internet kasi sakto po, this was taken 7.30 in the morning. At that time, this was from Naga. Okay? And then further, nakita nyo naman, walang sasakyan na makadaan. Ano po? Nandun po kami sa halos dulo nung oras na yan. Na nagkakaroon po ng konting commotion kasi nga po, hirap po ang mga sasakyan na pumasok at hirap din pong lumabas. Alam niyo po yung pong ating truck, yan po yung relief truck po natin. Kami po nakasakay sa isang sasakyan sa likuran po ng, ng truck na ito. Sinulong po natin yung halos 5 kilometers po na baha. Binigyan po kami ng senyales, sabi nila, good to go. Pwede, sabi nila, kaya yung sasakyan niyo So ito naman tayo, ready-ready humayo naman kami. Let's go over to the other side. Yan. Okay, yun yung pinahawakan namin. Okay, Lord, we're going. Mali ko ba naman na nasa kalagitnaan ay nasa halos three and a half feet yung taas ng baha. Sedi, ikaw ba yan? Tayo ka, Sedi. Kasama namin sa Sedi. Matangkad po si Sedi. Saan umabot yung baha? <laughs> Bewang po niya. Kasi pag sabi kong bewang ko, wala. Pero dahil matangkal siya, bewang po niya. Bakit po niya nalaman? Kasi sumu lumusong, sumulong. Lumusong po siya. Thank you, Sedi. Umabot po sa bewang ni, ni Sadie yung, yung taas, no? yung one point na dinaanan namin. And so, nung nangyari po yun, ay talaga naman yung prayer po namin. Sabi ko, Lord, wait a minute. Dinala mo kami dito. Hindi ko to idea, Lord. Hindi ko to ginusto. Pero dahil ito'y assignment namin, God, in the name of Jesus, you're gonna bring us to Naga, safe and sound. I am telling you, five kilometers, all we did was just pray in tongues. We really believe God, the Lord, safety, protection. You know, nagkaroon kami ng word, and one of the words that really, syempre, pinanghawakan ko is Psalm 91. Okay, and in verse 10 to 11. Verse 10 to 11, sabi niya dito, No evil will befall you, nor will any plague come near your tent. For he will command his angels in regard to you to protect and defend and guard you in all your ways of obedience and service. Can we show that verse, please? Gusto ko pong makita natin yung verse na ito. No evil will befall you. Promise ng Panginoon yun. Nor any plague will come near your tent. Next, please. For He will command His angels in regard to you to protect and defend you and guard you in all your ways of obedience and service. Lord, this is in our obedience and service to the community. Sabi ko, Lord, di ako namamasyal dito. <laughs> I were here to deliver, you know, relief and help to the people. And so I said, angels, do your job. In fact, I said, angels, if you're not gonna part the waters... You carry our vehicle and let us cross over safely. That was my declaration. We were all praying and declaring. Ano pang gagawin mo? There's no turning back. It was one way. So we prayed and we prayed until we reached that point. I'm telling you, church. Lahat ng dun ko na binuhos. Lahat ng by faith. Alam mo yun, yung mga... Kasi Iba kasi pag nandito lang tayo, whoo, pero pag nandun ka sa lugar na kung saan, this is it. Anong gagawin ko? Am I gonna worry? Am I gonna cry in fear? Am I gonna say, Lord, ba't mo kami dinala dito? Ganito pala. No, I, I, have to say, in the name of Jesus. Okay? Wala nang bagyo, pero may flood. So sabi ko, enough, enough of this. Kasi kita ko, paano na siya eh. Yung, yung mataas siya eh. We had to be strategic. Kailangan nakadikit kami dun sa truck. Kasi pag kinahawi ng truck, yung, yung, yung water, din nakakalusot kami. So we did all those things until such time na iwan kami ng truck, medyo nagkagulo. Kami na lang. Doon medyo naramdaman ko na, oops, gumagalaw-galaw. Napasukan na ng tubig yung sasakyan. In Jesus' name. God, you protect us. Angels, come on! Ganyan talaga ako. Kinuman ko talaga yung angels. Come on, magtrabaho kayo, angels. You can actually tell your angels to work. Work now! Okay, Brother Kin, he's with us, and he was telling, "Who was that to praying for?" Of course, I'm commanding the angels. Work now. You know what? We were able to cross over. Praise God. All is well, even the vehicle. And this is the thing: not for anything, but I found out when we crossed over, na yung dalawang truck na sumunod sa amen, sumunod sa. By the way. truck, yung, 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 ating relief truck, and then kami na SUV. We're riding an SUV, yung vehicle ng NLCOM. May sumunod sa aming dalawang truck, tumirik po yung dalawang truck na sumunod sa SUV. Hindi pa ako natuwa na tumirik sila, okay? Pero grabe yung sa akin ng God. If you know your authority, and what is it that God has given to you, in the midst of emergency situations and all that, you know what? You can speak the word. And the word is true. Amen? And I'm telling you, church, come on, come on. I was reminded, wait, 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 wait a minute. Who is with us in that car? Hindi, at that time, parang boat yung sasakyan eh. parang boat yung sasakyan. <laughs> Lord, you're with us. Hindi ko kailangan gisingin ng Panginoon. Alam ko na nasa akin. Nasa amin. You know, He is He's in us. He's with us. And so we just declared the word and we saw His hand. And you know why? Because there's an assignment that's waiting for us, church. And so when we went there, and then when we finally reached, can we, so, can we show the photos? When we finally reached po yung sa may, sa may Naga, sa may, sa may Mila, or area, doon pa lang po, ayan. Yan po yung, lumusong po sila. You know, they, they actually were the ones who managed the traffic. Brother Aaron, Sedi, Kin, Paul, you know, they managed the traffic. Okay? pagod na pagod na po yung mga pulis nung time na yon kay dahil meron tayong dalang tool may meron tayong mga radyo sila po yung nag-manage nung, nung traffic kaya nakalabas at nakapasok yung ilang mga sasakyan so finally when you were able to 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 enter in yan po yung isang una po na pagbibigay po natin and then last picture please ayan po okay nakapagpamigay po tayo and, and you know what this is what we did god has given us also connections na kung saan Uh dinala po natin yung iba po dinala natin sa mga churches. At yung mga churches at mga pastors po, we empower them. We have given them also a tool para makabless sa kanilang community. So ito po ay isang church po kay doon po sa bula at kung saan alam nyo po, it's been days po, more than a week na baha po sila. It was just Friday and Saturday that they were able to bring the relief in that place. Etong lugar, dito naman po, sa lugar po na ito, tingnan nyo kung anong ginawa ng Panginoon. Nagtaka ako, ba't ako, ba't tayo pinadalhan ng ganitong picture? You know what they said? They actually said na, Pastor, ang dami palang laman ng bag. Ang dami palang laman ng relief bag ninyo. Hinati-hati po namin para lahat mabigyan. Isn't that multiplication? I'm like, what? And so yung, yung intended natin na binigay natin sa hinati-hati, sabi niya, madami po eh, kay pinag, hati namin at sumas madami pang nabigyan. Are you seeing this church? Amen, amen. So kung ano man yung, yung naibigay natin, it might be a small thing for us, pero nung nakarating doon ay talaga naman nakatulong sa madami. Okay, so these are churches, churches, and that's uh, the mayor of, of, of um, Uh, Milaor, and you know, sa kanila din, kay dun sa DSWD, nakipag-arrange din tayo sa kanila. And there's actually more po. Yung ating pong church, uh, New Life Sorsogo, nakipartner po sa atin. At dahil sa kanila rin po, nakapagbigay din po tayo sa Albay. Yes? Hindi kami nakarating dun kasi sobrang ano na, mahirap na po yung daanan. But thank God for our partnership with our churches. Come on, church. Our God is good. Kailangan nating tayuan ang salita na kanyang binigay sa atin. Siya ang naging example para sa atin ay mamuhay na kung ano man ang bagyo na ating haharapin, we have the authority. Amen. Amen. And even as we transition in the area of giving today, I want you to understand this church na talagang ang assignment po natin is not just for ourselves but because we we have an assignment for our community for our nation and the whole world.